Okay guys, for today naman, paano ba mag-import ng isang AutoCAD file pag magti-3D na sa SketchUp? Yan yung madalas na katanungan ng madalas na beginner sa SketchUp. So, let's start na po. First, punta sa file, and then import. And then, kung ano yung gusto mong AutoCAD file na i-import o i-3D, pindutin po natin. Like, ito po, example. So, option. So, preserve drawing. Mostly kasi hindi siya naka-check. So, ito, naka-check na kasi chinek ko siya kanina. And then, don't forget yung scales, okay? Ito yung lagi nakakalimutan din. Porket nakalagay na sa model units, okay na. So, kailangan natin ipalitan ng meters. Kung meters man tayo, or mm. Pag mm po. Pero kapag meters lang po tayo. 1:1, ganun po. Para hindi po tayo malito pag in-import na natin yung file. So, i-okay lang po natin, then start for import. Then close. And wait lang. Yan na po. So, ito yung yung istulang scale natin. So, lumiit si kuya. So, i-orbit lang natin. Okay. Up natin yan. So, sukatin natin if tama yung scale. So, 17.54 meters. And then, if nagda-doubt pa rin po kayo na meter siya, puntahan po natin yung AutoCAD file natin. And then, sukatin po natin yung AutoCAD file natin dito if tama po ba talaga yung length, yung dimension dun sa SketchUp. So, here naman po, balik tayo. Here naman po, i-check natin sa AutoCAD. If nagtutugma yung dalawa. So, 17.54. And then, pagdating sa SketchUp is 17.54. So, tama po siya. And, yun. Okay. Thank you. And, sana makatulong sa inyo na mga beginner na po pagdating sa SketchUp at hindi po alam yung pag-import. And watch din nyo po yung ibang videos na tungkol din po sa SketchUp. Sa 3D naman po. Thank you guys. Have a good day.